Good day! Welcome po muli! Maraming salamat po pala sa pagsuporta nyo sa aking channel. Dahil dyan, is a sweet treat for you and for your loved ones na tiyak akong magugustuhan nyo. Tara! Simulan natin! Bake it yourself! Para sa ating recipe ay gagamit tayo ng half cup cocoa. Mixture, i-preheat muna natin ang ating oven to 170 degrees centigrade. After 4 hours, ay ready for molding na ang ating crinkles. Pero bago natin siya ilabas sa chiller, make sure na na-reach na ng oven ang ating required temperature. Para sa coating ng ating crinkles, ay gagamit tayo ng powdered sugar. Pero kung masyadong matamis ito para sa inyo, maaari ninyong palitan ang 30% ng cornstarch. Ito naman ang naging development ng ating mixture. Nag-bind na siya together. Hindi na ito runny, gaya nung hinahalo pa lang natin. Bago natin simulan ang pagmumold, don't forget to grease our pan. At sa pagmumold naman, ini-scoop ko ito ng paapaw gamit ang measuring spoon na 1 tablespoon. Ginagamitan ko rin ito ng ay palalamigin muna ito ng 10 to 15 minutes para makuha natin ang final texture na crunchy outside but chewy inside. And there you have it, my special sweet treat for you, fudgy na, chewy pa. Wow! Try this Crinkles recipe and bake it yourself. If you enjoyed this video, don't forget to like, share, and subscribe, and hit the bell button para updated ka sa mga baking tutorials ko. Thank you for watching!